sa buhay. Ang CLTV ay off the air mula Miyerkules Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay. Ang aming TV broadcast ay babalik sa 5 ng Abril, araw ng Lunes. Para sa mga balita at iba pang programa ng CLTV, tumutok lamang sa aming official Facebook page at CLTV36. Maraming salamat at naway maging matiwasay ang inyong Semana Santa. Ikaw ba ay galing sa opisina o supply run? Iwasang magdala ng kahit anong virus o mikrobyo sa inyong bahay. Isanitize ang inyong mga sapatos o tsinelas. Mag-spray ng disinfectant sa buong sapatos hanggang sa swelas. Iwan ang mga ito sa labas ng bahay. I-disinfect din ang mga bagay na ginamit sa labas kagaya ng bag. I-sanitize ang mga bagay na iyong maaaring hawakan, kagaya ng doorknob. Maligo agad pagka-uwi ng bahay. Hanggat maaari, huwag munang makihalubilo habang hindi pa nakakaligo. Ilagay sa isang selyadong bag ang mga ginamit na personal protective equipment kagaya ng gloves at mask. Iwan muna ang mga ito ng 3 araw bago ilabas para kolektahin. Ilagay ito sa hiwalay na lugar kung saan hindi ba hawakan ng sinuman. Ihiwalay ang mga damit na sinuot. Ilagay ito sa isang laundry bag o paper bag. Agad labahan ang mga ito gamit ang detergent at bleach. Patuloy na obserbahan ang social distancing kahit na nasa loob ng bahay. Kung kinakailangang lumabas ng bahay, siguraduhin may dalang hand sanitizer at alcohol. Huwag hawakan ang muka. Agad i-disinfect ang inyong mga kamay kung ikaw ay hahawak ng mga bagay. Protektahan ang iyong sarili at pamilya mula sa COVID-19, nasa labas o loob man ng tahanan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Kalusugan at CLTV 36. Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon ng bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inya nga 27 ng Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na lading Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari, indinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kaduang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Bataan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang biye at kabiyayan dareng Kapampangan uling pamikalakal king industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang nga do, subiyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal. Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, bang sumaw at sumuyo kareng kalulu at duwagi. King Kaduang Gyerang Mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac, Kampong, Pampanga, lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo lapatintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista da ring Talapagobra. Kitong galiya bang
milaluya ing agraryong reforma at tinubliksane ing pamangamkamdareng Amerikano king katamong gabun. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing talapanwalu dareng malukang kabalen. Real-life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Ang museo ni Ramon Magsaysay ay dating tahanan ng mga magulang ni Ramon na siya'y bata pa. Ang museo ito ay naglalaman ng 3 galeriya. Sa ibabaw, ang una ay ang galeriya ng buhay ng ating Pangulo. Sa ikalawang gallery naman, matatagpuan ang buhay pamilya ni Ramon. Ang huling galeriya o ikatlo ay tinatawag na ang kanyang kamatayan at ang kanyang pamana. Ang Museo ni Ramon Magsaysay ay nagpapasalamat sa inyong istasyon na CLTV 36 dahil ito po'y katuwang namin upang mas lalo pang maipakilala ang Museo ni Ramon Magsaysay sa ating publiko sa gitnang Luzon. Muli po, ako po si Noel Gaton, ang kurator ng Museo ni Ramon Magsaysay.
maaaring makakuha ng ilang bagong kamalayan. Bayan nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Di babalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Bukas sa puti ng araw, karehiyo. Hamunin ang bukas sa puti ng araw, karehiyo. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mahigit 11,000 na A1.1 frontliners natapos ng mabakunahan. Bilang ng COVID-19 cases sa Pampanga, mabilis ang pagtaas ayon sa Octa Research. Mga residenteng galing NCR Plus, hindi pwedeng pumasok sa Subic Freeport kung hindi business-related ang pakay. At localized lockdown ipinatupad sa isang barangay sa Zambales. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Darito na ang mga nanguna tinutukang balita ng CLTV News. Sa pag-aaral ng Octa Research Team, nakita na may upward trend o mabilis na naman ang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pampanga. Kung hindi ito maagapan, mawawalang saysay rin umano ang isinagawang NCR Plus bubble. Samantala, maliban sa Pampanga, mataas din ang bilang ng COVID-19 cases sa Bulacan at Nueva Ecija. Narito ang detalye mula kay Rainiel Pawit. Simula noong March 20 kung kailan ipinatupad ang household lockdown sa buong Pampanga, nakaposte na sa checkpoint ng Barangay Juliana sa City of San Fernando ang patrol na si Jose Muñoz. Binabantayan nila ang paglabas-pasok ng mga residente upang maiwasan ang hindi essential o mahalagang paglabas sa mga tahanan. Ito kasi ang paraan ng Provincial IATF upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Kasi kung minsan merong ibang na matigas din ang ulo. Ituro lang namin sa kanila yung mga PNP official. Hindi na sila lalabas o kaya magbibihave na sila sa dapat nilang gawin. Kinakailangan muli ang paghihigpit ng mga restriksyon dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon sa monitoring na isinagawa ng Octa Research Team, nagkakaroon na naman ng upward trend o mabilis na pagsipa sa bilang ng mga tinatamaan ng coronavirus sa lalawigan ng Pampanga at maging sa Batangas. Suwestyon ng mga eksperto, paigtingin pa ang pagpapatupad ng mga health at safety protocol sa mga nabanggit na lugar. Mawawalang saysay lang umano ang NCR Plus bubble kung ang paglobo naman ng COVID cases ay sa mga karatig probinsya mangyayari.
Dito sa Pampanga, isa sa mga pangunahing dahilan ng household lockdown ay ang paglimita o pagbabawal na bumisita sa ibang tahanan. Huwag niyong pabayaan na merong ibang tao na papasok sa inyong pamamahay na hindi niyo doon nakatira. Huwag muna ho kayong tumanggap ng mga bisita. Barangay official, hindi po pwede ang mga ibang barangay bibisita sa barangay ninyo. Nitong March 25 nakabilang sa top 10 ng may highest single-day COVID-19 cases ang tatlong lalawigan sa Central Luzon. 424 ang bagong kaso sa Bulacan na nasa ikalawang pwesto. 7th spot ang Pampanga na may 208 new cases at pangsyamang Nueva Ecija na may 100 new cases. Sa latest COVID-19 bulletin ng Pampanga, umakyat na sa 9,266 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. 1,164 sa bilang ay active cases. Umabot na rin sa 1,588 ang mga nahuling lumabag sa hindi pagsusuot ng face mask, face shield, curfew at ang pagtambay kung saan hindi nasunod ang physical distancing. Rainiel Pawid, CLTV News. Nakapailalim na sa 12-day lockdown ang isang barangay sa Botolan, Zambales matapos magkaroon ng COVID-19 outbreak na ang pinagmulan pala ay 5 DepEd personnel na bahagi ng questionableng face-to-face seminar na idinaos sa 2 resort sa bayan ng Iba. Naritong report ni Rainiel Pawid. Isinailalim sa 12-day lockdown ang barangay Baton Lapok sa Botolan, Zambales matapos makapagtala rito ng 21 COVID-19 cases. Natukoy na ang pinagmula ng coronavirus transmission ay ang 5 DepEd personnel na dumalo sa kontrobersyal na face-to-face seminar sa 2 resort sa bayan ng Iba noong unang linggo ng Marso. 16 sa kanilang kabarangay na karamihan ay kanila ring kamag-anak ay positibo na rin sa COVID-19. At ang nakakapangamba po 16 po ay local transmission, kapitbahay o kasama sa compound. Kaya hindi po natin alam kung gaano pa po kagrabe mangyayari sa mga susunod na araw. Agad ibinaba ang localized lockdown noong March 24 sa naturang barangay na unang beses nakapagtala ng COVID-19 cases. Tatagal ang nasabing lockdown hanggang April 4. Tiniyak naman ng local government na may sapat na pagkain para sa 443 families na apektado ng lockdown. Bawal na pong pumasok o lumabas sa inyong mga lugar, pero na lamang po pag essentials or importante po yung inyong pupuntahan, katulad magpapagamot sa hospital. Nagsagawa na rin ng disinfection sa buong barangay. Ayon sa Provincial Health Office, 49 sa 300 DepEd personnel na dumalo sa naturang seminar ang positibo sa COVID-19. Iniutos na rin ni Zambales Governor June Ebdane ang strict border control hanggang April 5. Bawat non-resident na papasok sa barangay ay kinakailangang kuhanan ng health record. Kasalukuyan naman nagpapagaling sa isolation facility si Ebdane matapos tamaan rin ng COVID-19. Ang Zambales ang isa sa may pinakamahabang ipinatutupad na curfew simula 8 p.m. hanggang 4 a.m. Hanggang alas 8 lang din ng gabi ang operasyon ng lahat ng establishmento at negosyo sa lalawigan. Sa kabuuan ay mayroon ng 1,124 confirmed COVID-19 cases sa Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mahigit 11,000 na 1.1 frontliners natapos ng mabakunahan. At supporters ni Mayor Sara Duterte sa Angeles City nag-iikot na. Ilang netizens sinabing maaga ang kampanya. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Choose 3, 2, 1. Or what about choose your world? Choose the X1. Inyang 1892, mitatagyaing matwang istasyonan ng bagon king San Fernando.
magpaganakay ni king katamong tagumpe at madadumduma panon na ning katamong kasalisayan. Inya nga 27 ning Hunyo 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na lading Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan ng Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kadwang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Batahan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang biye at kabiyayan dareng Kapampangan uling pamikalakal king industriya ning atbu, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang aldo, subliyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal. Luis Tarok, ing mapanwaluda reng manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, bang sumaw at sumuyo kareng kalulu at duhagi. King Kadwang Gyerang Mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac-Ampong, Pampanga. Lubos lang ni kapos king gobyernong Hapones, bayo lapatintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista da ring talapagobra. Kitong galiya bang nilaluya ing agraryong reforma at ginugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabut. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banwang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing talapanwaluda ring malukang kabalin. Ang museo ni Ramon Magsaysay ay dating tahanan ng mga magulang ni Ramon na siya'y bata pa. Ang museo nito ay naglalaman ng 3 galeriya. Sa ibabaw, ang una ay ang galeriya ng buhay ng ating Pangulo. Sa ikalawang gallery naman, matatagpuan ang buhay pamilya ni Ramon. Ang huling galeriya o ikatlo ay natawag na ang kanyang kamatayan at ang kanyang pamana. Ang Museo ni Ramon Magsaysay ay nagpapasalamat sa inyong istasyon na CLTV 36 dahil ito po ay katuwang namin upang mas lalo pang maipakilala ang Museo ni Ramon Magsaysay sa ating publiko sa gitnang Luzon. Muli po, ako po si Noel Gatot, ang kurator ng Museo ni Ramon Magsaysay. Naman mo, ingemi kibalo kinte kapamokson pamangan kay mabilog gayato ameni Batangketi Ciudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano nanya nga manwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya pang
banwang 1732 agpangken diksyonaryo ning Kastilang Fraile Berganyo kanita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Natapos ng mabakunahan ang halos 1,000 medical frontliners sa Pampanga na pasok sa A1.1 priority list. Nanggaling ang higit 11,000 doses ng bakuna sa AstraZeneca habang 4,000 doses naman ang mula sa Sinovac. Narito ang ulat. 86.5% na umano na natapos ang first dose ng pagbabakuna para sa kategoryang A1.1 priority list ng vaccination rollout ng Pampanga as of March 24, 2021. Katumbas ito ng 11,244 sa mahigit 12,000 na individual sa nasabing priority list. Sila ang mga miyembro ng COVID-19 response unit mula sa pribado hanggang 11 district public hospital sa lalawigan. Almost 11,244, and we have a total of 12,986 na frontline health workers dito sa Pampanga. So natapos ang rollout natin kahapon sa lahat ng mga districts, government hospitals at saka private in Pampanga. Paglilinaw ni Deputy Incident Commander for COVID-19 Vaccination sa Pampanga na si Malu Lacson, ang mga nalalabing hindi nabakunahan ay pawang yung mga frontliner na may medical condition. So there are still 1,742 frontline health workers na hindi na-vaccinate because hindi pumayag. Pangalawa, na-defer because of health conditions, medical conditions, which we cannot force these people to be inoculated because we need their consent. Sa inilabas na guidelines ng National Task Force, mauuna ang mga medical COVID-19 frontliners bilang A1.1 sa priority list. Susundan ito ng mga hospital facilities catering to COVID-19 cases. Pumapangatlo o A1.3 naman ang mga nasa quarantine isolation facilities. A1.4 ang mga natitirang hospital staff. A1.5 o ang mga government-owned community-based primary care facilities na kasama na dito ang mga barangay health workers. A1.6 ang mga remaining healthcare facilities na pinangangasiwaan ng mga LGU. At ang A1.7 o itong closed healthcare institution gaya ng mga orphanage, jail, detention center, correctional facilities, drug treatment and rehabilitation centers, at Bureau of Correction. Sa kabuuan, may 31,000 katao ang pasok sa first priority list ng Pampanga. Ayon kay Lacson, kaya nilang mabakunahan ang nasa 50% o 16,000 sa mga ito dahil sa ipinagkaloob na bakuna ng Department of Health. 11,000 doses dito ang AstraZeneca at 4,000 doses naman umano ang Sinovac. Sinabi ni Lacson na committed na ang mga pribadong ospital ng Pampanga para sa mass rollout sa prioritization list ng DOH. Initially po, yung mga district hospital natin will be conducting the vaccination. And then, when we move further na, the 16 private hospitals in Pampanga already pledged their commitment yesterday to the governor and the regional director of DOH that they will participate in the mass rollout of vaccination dito sa Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News. Nag-ikot sa ilang lugar sa Angeles City ang mga taga-suporta ni Presidential Daughter at Davao City Mayor Sara Duterte para hikayatin itong tumakbo sa 2022 elections. Kasama sa mga namataang sumali sa aktibidad, si Balibago Angeles Barangay Captain Tony Mamak. Ang ilang netizens hindi kinatuwa ang naging aktibidad dahil bukod daw sa tila maagang pangangampanya, parang hindi pa nasunod ang ilang health and safety protocols gaya na lamang ng social distancing. Nakapanayam ng ating kasamang si Justin Dizon, si Kapitan Tony Mamak, para makuha ang kanyang panig. Pakinggan natin ito.
Ito hong nakitang kumakalat din ngayon sa social media, no, yung mga litrato na nagkaroon kayo ng caravan, no, yung namigay ng mga herbal medicine, namigay ng mga tinatawag nating sabi nakalagay t-shirt at saka mga pagkain, ano. Kap, sino-sino ho yung mga naging kabilang dito sa caravan na ito, o kung ano mo yung tawag ninyo dito para sa Run Sara Run movement? Actually, nakuan lang yan, no? Na idugtong lang ito doon. Kasi yan talagang purpose namin, kaming mga dito sa Balibago, ay mamigay kami ng yung Lola Trinidad, mamigay kami ng face mask, at mamigay din kami ng konting snack sa mga tao. At naisabay na doon yung pagbibigay nila ng mga t-shirt, yung Run Sara Run. Actually, maayos yun, ano? Kanya lang, yung mga nakuwang picture, yung ibinaba na yung hamburger, at saka yung mga Lola Trinidad, nagagawan yung mga tao. Opo. Nagagawan. Pagkatapos nung magpipicture taking na sila, ay lapit. Sabi nung metrapista, kanya hindi na napigilan. Pero ang purpose talaga noon, sa amin sa barangay, dahil nakita namin, umila ang kita ng mga tricycle, tapos sila yung nakadikit sa mga pasahero. So, mga pinamigay namin, mga face mask, mga yung herbal medicine, para makatulong doon sa kanila. Kanya lang, alam mo na, minsan nasasabay talaga sa nagiging issue. Kap, paglilinaw lang, ngayon nabanggit ho ninyo yung inyong talagang pakay is makatulong talaga dun sa mga tricycle drivers, maganda naman yung layunin pag tinignan natin, pero sa tingin nyo ho ba hindi kayo nagkaroon ng lapses dun sa pamamaraan dahil nga gaya nga ng nabanggit nyo na rin, pinag-agawan yung merienda, yung hamburger, posible ho kayang merong ibang paraan kayong naisip sana para hindi magkaganito, lalo na ngayon mahigpit na pinatutupad ho yung social distancing. At ano ho yung masasabi ninyo doon sa mga kababayan natin na nagtatanong na, teka, parang walang social distancing dito sa nangyaring ito, lalo na doon sa mga litratong kumalat ho? Tama yun, pinagsabihan ko nga yung mga nag-picture na huwag nang i-post yan sa social media, lalo na sa mga Facebook, para hindi na maghatid pa ng mga negative reaction sa mga tao. Pero ang mahirap talaga, Justin, pagdating doon sa may mga namimigay ng mga pagkain, gano'n, talagang, aywan ko ba, ang hirap kontrolin ng mga bibigyan mo. Pagka hindi mo na ipulis na maayos, talagang agawan Actually, may 700 na hamburger, yung pinamigay namin sa mga tricycle driver. Hindi lang tricycle driver, pati na yung mga nakita kong pakalat-kalat sa daan, nabigyan din ng mga hamburger, nabigyan ng mga herbal medicine, at saka nabigyan din namin ng mga face mask. Yun ang talagang intention doon. Kap, pero hindi nyo ho ba inisip na o in-anticipate na mangyayari ito? Hindi naman ho kayo nabago sa politika. Alam naman natin ang kasaysayan ng Pilipino. Sa tuwing may libre, talagang dudumugin yan. Pero ngayon ho panahon ng pandemya, bakit ho kaya hindi kayo gumawa ng ibang paraan kung saan makakapagbigay kayo ng hamburger o yung merienda sa mga kababayan natin in a manner na maiiwasan ho yung siksikan? Dahil alam naman ho natin, kaya mapicturean yan o hindi, posibleng maging transmission ng virus yan, lalo na ho ngayong dumarami yung kaso ng COVID-19. Yes, alam ko yun, Justin. Prior to distribution, nag-meeting pa kami. Tinatawag ko yung mga presidente, tinatawag ko yung mga board of directors, nag-meeting kami at kinumusta ko yung mga tricycle driver kung kumikita, kung may mga nagkakasakit at ganon. So, prior to that, at pinag-usapan din namin properly na yung mga tricycle driver, wag nang lalapit. Wag nang lalapit, at pagkatapos nun ay kami na ang lalapit. Yung individual na mga designated na mag-distribute nun. Ang naging problema nga, pagdating doon sa pagbaba ng mga pagkain, ayun na, nawala na yung mga tao sa tricycle nila. Nagkagawa na, kanya nga medyo nagalit ako kahapon. Paano natin gagawin regular rito kung ganyan ka ako? Tapos may mga nag-picture pa sa inyo, may mga magpo-post na yan. Pupunahin tayo ng mga tao, parang wala na tayong disiplina.
pagdating sa ganyan. Kap, ito naman yung mga ibang kababayan natin sinasabi, maaga naman daw yata yung parang kampanya, ano? Lalo na bitbit nyo nga, nabanggit nyo kanina, nasabay lang dun sa talagang programa ninyo, itong Run Sara Run campaign, no? Yung paghikayat ho sa ating Davao City Mayor at Presidential Daughter Sara Duterte na tumakbo, ano? Pero paano nyo ho sasagutin itong mga ganitong statement ng ating mga kababayan na sinasabing tila napapaaga nga itong kampanya, do alam naman ho natin na ika nga next year election na, ano? Yes, So alam naman natin yung gano'n, ano? Pero legally speaking, wala namang masama kung yung mga tao ngayon ay mamimili sila kung sino magiging kandidato nila. At hindi naman yung kandidato mismo ang nagsasabi na gawin nyo ito at magkaraban o anong mga activities ang gawin nyo. Actually, yung sa amin kahapon na isabay yun kasi nga yung para hikayatin ang mga mamamayan na pagdating ng panahon kung sakasakali na tatakbo itong si Mayora Sara Duterte ay tulungan at siya ang bibigbitin namin dito sa Barangay Balibago. Parang gano'n. Pero hindi pa naman natin masasabi na kung na yun na premature campaigning. Kasi hindi pa naman nagdideklara itong taong gusto namin tulungan parang isang parang freedom of expression lang ng mga tao para hikayatin itong si Mayor Sara Duterte para tumakbo. Siguro, hindi naman bawal sa batas yun. Ang malaking mali lang namin, ayan, inaamin ko talaga, Justin, nung nagkaroon ng agawan, makikita mo naman sa picture yun, nakayuko yung mga tao tsaka nung nag-picture taking, na bakit sila lapit-lapit. Pero lahat naman naka-face mask. Lahat naka-face mask. Kap, maraming salamat din dun sa pag-amin, ano, at least naging malinaw ho sa atin. Ano na lang ho yung aasahan ng ating mga kababayan ngayon? At syempre, ngayon nga, inamin ninyo at humingi kayo ng paumanhin nga dun, o sinasabi yan, nagalit kayo dun sa mga kasamahan ninyo o dun sa mga kasama dun sa naging programa. Paano nyo ho matitiyak ngayon sa mga taga-Balibago, taga-Angeles City, na hindi na mauulit itong ganitong pangyayari kung saan yung magkakaroon ng dumugan, ika nga, no, o yung pagdatabi-tabi ng mga tao sa mga ganitong pagkakataon ho? Yes, hindi naman natin pwedeng hintuan yung programa, no, yung actually utos siya ng ating presidente na magbigay kayo ng face mask, face shield, tulungan niya yung mga walang hanap buhay, kung paano sila makasalba sa araw-araw na pangangailangan nila. Hindi natin pwedeng hintuan yun. Pero ang hihintuan natin ngayon, i-assure natin na yung mga recipient ng mga programa na ito, kailangan disiplinahin nila yung sarili nila. Kasi ang napapasama, yung mga initiator, kami mga punong barangay, nag-isip ako na bigyan sila ng pampalakas katawan, mga vitamina, kung ano-ano. Pagkatapos dudumugin at makikita sa social media na gano'n ang sitwasyon. So, yun ang hindi ko napapayagan sa mga susunod pa na panahon na kagaya ng pagbibigay namin ng ayuda dahil nakaplano talaga yon. Nandito pa si Pao nung araw, ano? Makikita mo talagang observe talaga yung social distancing and so on and so forth. So, kami po dito sa Barangay Balibago, Justin, nananawagan kami sa mga mamamayan namin. Maski na anong sektor pa yan, toda, mga tricycle, mga jeepney drivers, matatanda, na next time na ganon, hindi lang kailangan na magdisiplina ay yung mga namumuno o yung mga nanunungkulan sa gobyerno. Kailangan din yung mga tao, disiplinahin din nila yung sarili nila para hindi na mauulit yung mga ganyan, magkakaroon ng mga issue. Tapos nadudugtong pa doon sa may kapabayaan yung mga namumuno, parang ganon. So, ang masisigurado lang namin next time pag gagawin namin riyan ay wala nang ganon na sitwasyon. Opo, siguro maganda, Kap, maimungkahin na lang natin kagaya na lamang nung ibang ginagawa nung panahon ng lockdown, yung
papapilahin na lang ng maayos upang maiwasan itong mga sinasabi nating violation sa social distancing. Maraming salamat po Kapitan Tony Mamak ng Barangay Balibago at yung po mga kabalen, mga karhiyon, yung binanggit niya na disiplina. Pero Kap, sabi nga ho nila mas maganda na sa atin, mga leaders natin magsimula yung disiplina na yan. At maraming salamat po, Kap. Of course, sige. Thank you, Justin, Salamat, Kap. Thank you very much po. Sa pagbabalik ng CLTV News, listahan ng mga mahihirap sa Region 3, gagamitin ng mga LGU para matukoy ang mga isasama sa Vaccine Prioritization List. At mga residenteng galing NCR Plus, hindi pwedeng pumasok sa Subic Freeport kung hindi business-related ang pakay. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Plano raw hingi ng mga lokal na pamahalaan sa Pampanga ang tulong ng Department of Social Welfare and Development Region 3 sa pagtukoy ng mga pinakamahihirap sa kanilang lugar. Gagamitin daw ang datos sa pagsasaayos ng COVID-19 Vaccine Prioritization List. Narito ang report. Mas mapapadali ang verification process sa Priority Master List sa vaccination program ng Department of Health at mga lokal na pamahalaan kung magiging accessible ang census ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa mga Municipal City Health Office. Ito ang isa sa naging bahagi ng consultation meeting ng DSWD Pampanga. Para kay Rural Health Physician Dr. Marlene De La Rosa ng Bayan ng San Simon, mas magiging madali ito para sa kanilang pagbabalangkas ng vaccine prioritization list ng lokal na pamahalaan. Definitely, ang mga ating mga 4Ps, they are considered indigent. Kaya nga po sila napasali dyan sa ating program. So, kaya po in-encourage ko yung ating mga 4Ps. Sa mga papasok sa loob ng Freeport, partikular na ang mga biyahero mula sa NCR Plus Babol o ang Metro Manila at mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Ayon sa pahayag ni SBMA Chairman Attorney Wilma Isma, tanging ang business-related travel lang pahihintulutan sa mga biyaherong mula sa NCR Plus. Kinakailangan din magpresenta ng negative RT-PCR test result kung tatagal ng lampas isang araw sa loob ng Freeport. Required din ang pagpaparehistro sa online appointment website ng SBMA. Para naman sa mga manggagawa sa loob ng Freeport, mayroong designated SBMA pass na ibibigay ang bawat kumpanya. Paglilinaw ng SBMA, hindi nila isinara ang turismo sa lugar. Pinapayagan ang leisure o paglilibot ng mga bisita na mula sa MGCQ areas. Subalit kalaki pa rin umano nito ang pagpapatupad ng strict health at safety protocols. Bawal pa rin ang mga 15 years old below at 65 years old pataas sa mga establishment at pasyalan. Sa kabilang banda, 83 kumpanya sa loob ng Freeport na ang naghain ng kanilang non-renewal o pre-termination contracts ayon sa report ng SBMA. 70% ng mga nagsarang kumpanya ay mula sa leisure industry. 22% sa manufacturing sector at 6% mula sa hanay ng information and communication technology. Sa kabuuan, 8,129 na empleyado ang apektado ng naturang economic slowdown. 4,138 employees ang isinailalim sa forced leave, 2,265 ang retrench o nawalan ng trabaho, at 3,642 ang pumasok sa special working arrangements. Sa kabila ng krisis, nakapagtala naman ng 1.22 billion peso worth ng approved investments ang Subic Bay Freeport noong 2020. Katumbas ito ng 682 na bagong trabaho. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.